mga kapatid at sa mga baguhan dyan, welcome sa ating YouTube channel. At paki-subscribe naman, baka naman, at paki-pindot yung notification bell para updated kayo sa ating mga video. Yan, samahan nyo ako mga kapatid. Magpahangin tayo. Maraming salamat. Yan mga kapatid, andito tayo sa isang park na napakagandang tanawin dito sa bundok. Ito ay matatagpuan sa gitna ng Balamban at Cebu City. Kung sino mang nakapunta dito, malapit siya sa boundary ng papunta ng Balamban. Pero galing kami ng south, nagra-round south kami, at naisipan namin ditong huminto dahil namangha kami sa view. So may asong dalawang parang nag-photo pic lang, pero pag tinitingnan nyo, hagdanan yan, para siyang puzzle. Malawak ang lugar na to, tinatawag tong Charlie's Cup. Ang Charlie's Cup ay nag-offer din sila ng mga breakfast, snacks, lunch at saka dinner. Kaya lang 9 AM to 6 PM lang yung nila bukas dito. Malawak ang lugar, tamang-tama to sa mga pamilya kung gusto nyong pahangin dito. Wow, ang ganda ng view. Yan, bundok yan. Yan. Pamilya, mag-asawa, magsyuta. Magandang view dito. Yan. Di pa to masyadong matagal, medyo bago pa to. Malaki, may parking space sila sa harap. Libre lang, walang bayad at saka walang entrance dito. Nag-offer din sila ng mga inumin like mga tea, juices. May mga pagkain din na mapagpilian dito. Maganda ang view at saka talagang sariwa ang hangin dahil nasa bundok siya. Dito sa may Trans Central Highway. Ito yung daan mula Cebu City papunta dito sa Lahog, nasa 1.5 hour o 2 hours. Medyo malayo pero sulit naman. May makikita rin tayong mga bulaklak nakatanim dito sa isang parte ng Charlie's Cup. Talagang mamangha ka sa view niya, sa mga halaman. Maganda ang view at sulit. Walang entrance po yan, libre. So, salamat mga kapatid. God bless. Yan, sa mga baguhan dyan, baka naman paki-like at share sa ating YouTube channel, baka naman, at paki-subscribe na rin at pindutin yung notification bell para updated kayo sa ating mga upload videos. Yan, shoutout tayo at paki-subscribe naman sa ating masugid mga kapatid. Please subscribe Guapong Shorty channel, Francis Aureliano, Tej Fuentes, DGC Vlog, Manay Tinang, Efren Oculars Vlog, Arnold Malingin TV, Helikim Vlog, Mildodong Vlogs, Rospitz Myra Channel, Sabto Music, Akastack Trading, Kagutayno, Angkol Manoy, Robbie Babatido, Maria Chocotani, Atsok Bisaya, Dong Joms Vlog, Jolgons TV, Babin TV Explorer, Wayne's Channel, Kuya Del Channel, Ticol TV, Hermie on the Go, Lady Snow White Channel, Lola Flora, For Life TV, Adele Espina, Shah Joda Sultan, JR Inoyasha, Askia Gaming at Raha Donica de los Santos. Maraming salamat po. God bless sa lahat.